Tinututulan ng Lawyers for Commuter Safety and Protection o LCSP ang planong pagpapatupad ng mandatory consolidation of franchise. Ito ang sapilitang pag-consolidate ng mga prangkisa sa isang korporasyon o kooperatiba. Ibig sabihin mawawala na ang single franchise holder. Sa tingin namin dito, agrabyado yung mga maliliit at mga single operator na sapilitan na yung kanilang mga prangkisa, no, ay isasama mo sa isang korporasyon o isang kooperatiba. Dagdag pa ng LCSP, ang prangkisa ay isang pribilehiyo na ipinagkaloob ng gobyerno sa isang tao na may negosyong pampubliko tulad ng transport. Hindi naman maaaring bawiin ito sa kanila ng walang sapat na dahilan. Sa inilabas na Memorandum Circular No. 2020-084, mayroon na lamang hanggang March 31, 2021 ang mga tsuper upang maghain ng kanilang application for consolidation. Ang hakbang na ito ay bahagi ng PUV Modernization Program ng pamahalaan. Ayon sa LTFRB, ito ang nakikita nilang solusyon upang hindi mag-agawan sa pasahero ang mga jeepney driver. Buwelta naman ng LCSP, hindi ito magiging epektibo at isang magandang halimbawa raw rito ang mga bus na nakapailalim sa iisang prangkisa subalit nag-aagawan pa rin ng mga pasahero. Isa pang punto ng naturang commuters group, voluntaryo lang dapat ang pagsali sa isang kooperatiba. Sa oras na matapos ang deadline para sa filing ng mandatory consolidation of franchise sa Marso, ang Alliance of Concerned Transport Organization o ACTO patuloy umanong tututulan ang hakbang na ito ng gobyerno. Malulubog lang daw ang mga tsuper sa utang dahil sa patong-patong na pagbabago sa sistema ng transport sector. Rainiel Pawid, CLTV News.